Hey loves! Welcome back to my channel. In today's video, I want to share with you my everyday makeup that's quick, easy, simple, but youthful look. I'm one of the ladies who always has little time to prepare in the morning, lagi nagmamadali, but always wanting to look presentable. And looking presentable doesn't have to be complicated, doesn't equate to putting much makeup on. And I know many of you ladies out there are feeling the same way, so if you're one of them, keep on watching. So, I already zoomed you in para mas makita nyo na maayos. Pero bago natin simulan yung makeup natin, dapat wala nakaharang sa mukha natin. So, I'll just wear this headband. Para... Yan. Oh, ay! May pimple pa ako sa noo. First step I always do is moisturize my face. And I already did. Ginamit ko lang yung lagi kong ginagamit, which is the facial moisturizer of Celotex. So kayo, just use your usual moisturizer. Next step I do is to put tinted sunscreen. And I'm using the Belo tinted sunscreen. Ito. Ayan. So I'm just going to put some on the back of my hand. Yan. Mga ganito lang kadami. And tapos just put it on your face. Like so. Ooh, dami. So, biniblend ko lang siya using my fingers. Hindi na ako nagamit ng sponge. Share ko lang. Habang nagbe-blend tayo. Dapat, mag-answer ako ng questions. Nagtanong ako sa Instagram ko, yung bago nilang feature, which is, you ask me a question. Kaso, wala nagtanong. Nakakahiya. Okay lang, maybe next time. So, ganito na yung itsura after ng tinted sunscreen. And I personally like the Belo one kasi may konting coverage siya. So, kahit hindi ka na mag-concealer, okay lang. Pero kung may extra time ka pa in the morning, so pwede ka mag-concealer. And siguro ako magka-concealer na lang ako ngayon. I'm going to use the Fit Me Concealer. Tagal na ko itong ginagamit. And yung shade ko na gagamitin is medium. Hindi talaga to super light sa akin. Parang skin tone ko lang. So, blend lang natin using a sponge. Hindi to masyadong damp kasi ayoko ng masyadong damp sponge. Kasi, parang nagmo-move yung concealer. Medyo gusto ko yung dry na sponge. Okay, so after that, I'm putting this Bilena lip and cheek stain. Ito, matagal na tong product nila. And matagal na rin to sa akin, pero ngayon ko lang ulit siya ginamit. Maganda kasi siya kasi ang bilis niyang i-apply sa cheeks mo. Tapos, nakikilay na ako after nun. And I'm using the BLK, yung eyebrow pencil nila, in the shade Taupe yata to. So, binabrush ko muna yung brows ko with the spoolie. Yan. Then, I use the pencil side. I'm done with my brows. Sorry, hindi ko na napakita yung whole process. Pero ganun lang kung paano ko lang lagi ginagawa yung brows ko. Very light-handed lang. Ayan, hindi ko naman masyadong inaayos or pina-perfect yung brows ko kasi natatakloban naman siya ng bangs ko. So, okay lang yun. Alright, so ngayon naman magpa-powder na ako ng face ko. So, I'm using the Maybelline Clear Smooth All-in-One. Then after that, nag-a-apply ako ng blush sa lids ko. Parang yun yung eyeshadow ko. So, hindi ko alam kung anong tatak nito, pero feeling ko Ashley Shine yata. And I bought this at ATC. Yung mura lang to, 68 pesos lang yata. So, ginagawa ko, konti lang. Tapos, ginagamit ko yung brush niya. Nilalagay ko lang dito. Yan, ganyan lang. Hindi naman kailangan masyadong perfect. Basta malagyan lang siya ng color.
Tapos, nilalagyan ko lang din yung cheeks ko nung same blush. Ayan. Alam, padami yata. Oh my gosh. Tapos, ita-tightline ko na yung eyes ko. Gamit ko pa rin yung Intuit waterproof eyebrow color. Para lang medyo lumaki yung mata ko. And whatever's left with the brush, yun lang yung ipang na nose contour ko. We're almost done, so magsispray muna ako ng Milani Make It Last para medyo tumagal yung makeup natin for the whole day. In this part, kung may time pa kayo, ayan, kung marami pa kayong extra time, pwede kayong mag-mascara. Pero ako, gustong-gusto ko mag-mascara everyday kasi buhay siya ng eyes natin. Ang ganda ng effect niya. Pero, nahihirapan kasi ako sa gabi na magtanggal-tanggal. Kaya ako, I just curl my lashes. Tapos, every once in a while, kapag mag-retouch ako ng makeup ko, kina-curl ko na lang ulit siya. Ganun na lang yung gusto ko. At least curl up yung lashes mo, di ba? Pwede na. Aray! So, oh, pwede na! Oh, diba? Okay, you should focus. Yay! Last step na. Lipstick naman. I don't usually use liquid lipsticks or regular lipsticks. Hindi na ako naggaganon. These days, masyado na akong into sa mga lip tints. And as of the moment, ang favorite kong gamitin ay yung the Face Shop Watery Tint in the shade Cherry Red. Gift lang sa akin to. Hindi ko alam kung sino nagregalo. Yan. Tapos, naglalagay lang ako, kinakagat ko lang, not kinakagat, inaano ko lang sa tissue. Para hindi siya masyadong, kasi nadikit siya sa ngipin kapag hindi mo siya, inano ng tissue. And then, ganito lang. Yan. And we're done basically. So, ayun lang yung mga simple steps na ginagawa ko every day to keep myself presentable. Lalo na pagka on the go ka, nagmamadali ka lagi. Sobrang bilis lang ng gawin. You can do it under 10 minutes. Yeah, kayang-kaya naman siya.